I'm Dr. Dax Tidula, currently the OIC Provincial Health Office ng Pampanga. Sa mga panahon po na ganito, ano-ano po yung mga karamdaman na madalas na makaka-apekto po sa mga tao? Okay, number one, ito yung mga influenza-like diseases, mga upper respiratory, no? And common rin ang Wait lang. common rin yung mga dengue cases, no? Nandiyan pa rin yung mga dengue. Tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? Uh, and then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakakatulong sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha. Nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So, hindi lang kayo dito sa Bacolor as of the Ay, hindi po, hindi po. Mag-iikot Ah, po kayo? yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Oh, pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung tatawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatilihin malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nakakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na lang natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis ng katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na ano na po. Okay. As I said kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatae, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yun po. Ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue, yung mga mosquito causing dengue, no? Okay. Thank you po. Good afternoon po. Alas 2 na? O yan, ngayon pa lang po kami nanghalian. Ngayon lang po na kahapon lang namin natanggap yung relief. Salamat po sa nagbigyan ng relief po kahapon. Yan po. Laki po ng tubig eh. Sobra. Wala na kami tutulugan eh. Gumawa na ng papag. Nagpatong-patong na lang namin yung pinto. Pinagtanggal na namin yung pinto sa bahay. Yun ang ginawa namin na papag. Ayan. Ito, ang laki po ng tubig eh. Shoutout po sa babae. Ingat po tayo. Napakalang tubig. Sa mga kaibigan po natin dyan. Tingnan niyo po. Hanggang dito po sa Bewang. Yung tubig dito po sa amin sa Pampanga. Buong Pampanga po yan.
Ito, laki talaga. Babae niya. Ayan. Hanggang bewang po yung tubig. Kaya wala kang papag dito sa Golden Resident. Ayan. Pare, shoutout muna pare. Tawag ka muna pare. Makikita kayo dyan. Ayan o. Ayan po Ito nyo naman po yung kalagayan po dito sa bayan po ng Masantol. Dilalawin po sa pabahay. Kung wala kang papag po rito, wala po tayong tutulugan. Ayan po. Hanggang bewang po rito sa may bungad. Pagdating po sa gitna, hanggang po sa dibdib po yung tubig po doon. Sir, name niyo po at designation sa PH mo for the Okay. I'm Dr. Dax Tidula, currently the OIC Provincial Health Office ng Pampanga. Sa mga panahon po na ganito, ano-ano po yung mga karamdaman na madalas na makaka-apekto po sa mga tao? Okay. Number one, ito yung mga influenza-like diseases, mga upper respiratory, no? And common rin ang Wait lang. okay, common rin yung mga dengue cases, no? Nandiyan pa rin yung mga dengue. Tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? And then po, yung mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakaka-help sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha. Nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So, hindi lang kayo dito sa Bacolor as of now? Ay, hindi po. Mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung natawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatilihin malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nakakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na lang natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis sa katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na Okay. Kasi sa kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatae, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yun po. ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong,
Pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis. No? Tapos yung mga areas natin, na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue, yung mga mosquito causing dengue. No? Okay. Thank you po. So, inga kakita mo po kanini kabalan, kaya pina po ining Agos na ning danum, kento to na, ala na po king, hanggang kento, dala naman, okay, ati pang komunidad ka rin. Ito po, balay mo na po rin yan. Bala mo, Yatin po ninyo yan sa kanyang... bala mo po sa apaya po ngayon ining dalanda. Hindi po community road na, yan. Noko rin pa po yung malalam kaya naman man yun. Handa po yan siya. Balay na po rin kayo. Kaya pa pong guloban. Opo. Sige, lumabas ka taba, pabatang akiting tabi yan. Tatalas kaya pong pa rin dyan, yan. Yung pong, ayan, mamabok pa po hanggang kilkula na po ning Agos na ning ganun, ayan, no? Yung ako po, makapanaleteng, ay dyan. Yung nga matindi kapit, isa ka. So, ini po yung loba na po ning baryo na ning Fortuna, Bapa? Fortuna na kinati na po kanini. Gaya na mo pong tud. Ne? So, ini po dati makasanbag pa po yun. Ini mo sinambag niya siya, pero yan po, malibatan ka rin. Matas yung bagya kayong kongreso, may nambak kayo po. Mm-hmm. Hindi po rin natin. Ay, tana. Yan. Mga pilala mo po rin baryo tapang at suka rin. Aparte yan po itang datambalay ka rin itang dala ng pakasigatang primerong kanto. Pero medyo, ano man po pares ng medyo matas ng bagya. Mm-hmm. Hindi kami talagang magbugya po. Dagal na po makatalaka sa balikan. Sasabihin na po, indanum pantunanin dalana. Noon niya po taganin dalana ng danum yun eh. Hindi kayo sasabihin niya pong... Ito pong may na tagulin po ka rin tanan. Manibatan niya po baryo San Jose. Mm-hmm. O rin pong big overflow ya siya. Mm-hmm. Dua kita tawin pong may nabakenda. Ang point kayong hesitek. Pupulay po yan. Tapo kan may sirandi, ginawa niya po kanito. San Jose po. San Jose. Okay dia pong bar area. Kaya po, kita rin kukwento rin siya. Kita rin fortuna mo naman po. Kita ang diet ka rin. Karin niya pa po. Marayo. Malapit po maligaya. Kita ang sinabi kong baryong limbog na ako. Nalalamunan po rin. Opo, hanggang sa sabrang ganyan. Pero kani po, malakas yung volume na. O rin yung punda ng marak yung volume man ibatan San Jose.
Ita kabalan. Iyapin po yung kasalungsungan na kabilyan tapuran ng memalan kaya ni pong Fortuna na ini pong loba na ini dahil pa po balikan. Ni balik no po na uling kinati na ning ganun. Opo, rin aliwa po may balik na sa. Ring Iba. aliwa, alila. Alila pa po. Ayun. Okay po, salamat Bapa. Dakal Good afternoon po, alas 2 na. Ayan, ngayon pa lang po kami nangangalian. Ngayon lang po na kahapon lang namin natanggap yung relief. Salamat po sa nagbigyan ng relief po kahapon. Yan po. Laki po ng tubig sobra. Wala na kami tutulugan Gumawa na ng papag. Pinagpatong-patong na lang namin yung pinto. Pinagtanggal na namin yung pinto sa bahay. Yun ang ginawa namin na papag. Ayan. Ito, ang laki po ng tubig shoutout po sa babae. Ingat po tayo. Napakalang tubig. Sa mga kaibigan po natin dyan. Tingnan nyo po. Hanggang dito po sa Bewang. Yung tubig dito po sa amin sa Pampanga. Buong Pampanga po yan. Sobrang laki talaga. Babae. Ayan. Hanggang bewang po yung tubig. Kaya, kung wala kang papag dito sa Golden Resident. Ayan. Pare, shoutout muna pare. Taway ka muna pare. Makikita kayo dyan. Ayan Ayan po Ito nyo naman po yung kalagayan po dito sa bayan po ng Masantol. Dilalawin po sa pabahay. Kung wala kang papag po rito, wala po tayong tutulugan. Ayan po Hanggang bewang po rito sa may bungad. Pagdating po sa gitna, hanggang po sa dibdib po yung tubig po doon. Sir, name niyo po at saka designation sa PHO for documentation. Okay. I'm Dr. Dax Tidula, currently the OIC Provincial Health Office ng Pampanga. Sa mga panahon po na ganito, ano po yung mga karamdaman na madalas na makaka-apekto po sa mga tao? Okay. Number one, ito yung mga influenza-like diseases, mga upper respiratory, no? And common rin ang common rin yung mga dengue cases, no? Nandiyan pa rin yung mga dengue. Tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? And then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakaka-help sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha. Nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So hindi lang kayo dito sa Bacolor as of Ay, hindi po. mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung natawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatilihin malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family.
at least hindi sila nagkakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na lang natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis sa katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na ano na po. Okay. As I said kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatay, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yun po. Ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue, yung mga mosquito causing dengue, no? Okay. Thank you po. Mga bagyong si Tropical Depression Dante at Tropical Depression Emo. This press conference po is being live stream at our official DST Pag-asa Facebook page at ang ating official YouTube channel. Ngayong araw po ng Miyerkules, July 23, 2025. Kasama po natin ngayon ang ating mga media partners na nandito po ngayon sa media room ng Pag-asa. Ganon din po yung ating mga kababayan na nakatutok sa ating mga official social media platforms. To officially start this press conference, let us hear from our DOST Pag-asa Administrator, Dr. Nathaniel Servando, to give us an opening statement. Kayo ng pinakahuling update ng weather disturbances na nakaapekto sa atin sa ngayon. DOST Pag-asa has been monitoring Dante at ito ay naging isang tropical storm. Ito ay namataan nasa silangang bahagi ng extreme northern Luzon.
Samantala, ang isang low pressure area naman na ating minomonitor ay naging isang ganap na rin na bagyo. Ito ay tinawag nating Tropical Depression Imong. No? Pang-apat at panglimang bagyo sa ah, taong ito. Now, magbibigay po kami sa current weather situation at what to expect in the coming days habang nandito yung dalawang bagyo. We will be providing the intensity, forecast intensity and the tracks ng dalawang bagyo. At kasama na rin po ang interaction ng ating habagat or southwest monsoon sa dalawang weather disturbances na ito. At inasahan natin na ito ang habagat ay pag-ibayuhin muli at magbibigay ng mga pag-ulan sa maraming lugar dito sa ating bansa, particularly na sa western side ng Luzon maging sa Visayas. Maliban doon sa mga areas na direktang mapiktuhan ng dalawang bagyo. Itong bagyong si Imong sa kasalukuyan ay namataan na sa 115 kilometers kanluran ng Ilocos Norte. Pinapayuhan natin ng ating mga kababayan na magtutukan ang lahat ng mga impormasyon, critical information, updated information na binibigay ng Pag-asa. At of course, kung ano man ang mga changes ay kagad naming ipaabot sa ating mga kababayan, sa mga ibang ahensya involved in disaster management through the different media platforms, including the official Pag-asa social media sites, yung Facebook, of course, and of course, ang usual na through the broadcast media. At muli kami po ay nagpapasalamat. Pinapayuhan din po natin ating mga kababayan na sundin ang lahat ng mga advice or action na pinairal ng ating mga lokal na mga executives upang maibsan ang anumang epekto nitong dalawang bagyo. At sana po itutukan ang mga official information na galing ng Pag-asa at of course ng mga concerned agencies, particularly na sa ating mga local government units, of course the Office of Civil Defense na kami po ay nakipag-ugnayan. Kami po dito sa Pag-asa ay round the clock na magmumonitor. Kasama po namin ang aming mga team of meteorologists, hydrologists, maging ang kasamahan namin sa different regional offices ng Pag-asa. Again, maraming salamat sa inyong pag-join in this press conference. Mula po sa Weather Division, let us hear from the duty forecaster and weather specialist, Engineer Benison J. Estareja. Thank you po, Ma'am Vivian. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako At base po sa ating latest track, inaasahang lalabas din ito ng ating PAR bukas ng hapon or gabi. Pero mananatili pa rin po kahit ito'y nasa labasan ng PAR, magpapaibayo pa rin po ito or mag-i-enhance ng southwest monsoon. In terms of intensity naman po, throughout its movement po dito sa may North Philippine Sea sa loob ng PAR, tropical storm pero hindi pa rin natin inaalis yung tsansa na mag-intensify pa ito bilang isang severe tropical storm. Possible din po ito throughout or within the day na magkaroon ng international name. And kung mapapansin din natin, itong kulay dilaw po na circle, associated siya dun sa lawak or diametro ng bagyo. Mula dun sa sentro, nasa around 350 kilometers po ito. Kung kikilos ang bagyo, ang bagyong Dante, pahilagang kanluran, less likely po na maapektuhan directly yung ating mga kababayan po
dito sa may extreme northern Luzon. So bukod sa hindi siya magla-landfall, maliit din yung chance na magtataas tayo ng mga wind signals. Coming from Dante po ito. So ito naman po yung ating official track naman po regarding kay Tropical Depression Emong. Ayan, sige po. So kung mapapansin po nila, itong si Bagyong Emong, magkakaroon po ng looping na tinatawag or yung pag-ikot na track na movement po base dito sa ating pinakauling track ng Pag-asa. Ibig sabihin kung ngayon po ay medyo bumababa ng pakaliwa ito, within the next 24 to 36 hours, ay siyang hindi lang re-recurve, no? Kundi lilihis talaga na direction, pabaliktad po. Pabalik muli doon sa paakyat na pakanan naman po sa loob ng 2 hanggang 3 araw. So magkakaroon tayo ng looping direction and at the same time, habang nandito po siya sa West Philippine Sea, hanggang sa araw po ng Friday, ay posibleng lumakas pa ito bilang isang tropical storm base sa ating latest track. Hindi pa rin natin inaalis yung chance na habang malapit siya dito sa may Ilocos region, ay lumakas pa rin ito bilang isang severe tropical storm. Pagsapit po ng Friday, kikilos na ito pahilagang silangan naman po or northeastward, maring bagtasin din po malapit dito sa may Balintang Channel, sa may extreme northern Luzon, at lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility pagsapit po ng gabi pa ng Sabado or umaga ng Linggo. Base po yan sa ating latest track. Yun naman po yung lawak na nakikita natin sa ngayon, nasa around 150 kilometers. So ibig sabihin, mas 150 kilometers yung radius simula po dun sa sentro, yung average niya. So ibig sabihin, mas maliit siya ng konti, pero posible pa rin mahagip ang malaking bahagi po ng Northern Luzon. Currently, nakaka-apekto po itong kulay dilaw na malalakas na hangin, direktang epekto galing kay Emong, dito po sa bahagi ng Northern Luzon, base sa ating latest track. At yung cone of uncertainty, ito din po mahalagang malaman din natin, no? Posibleng bumaba pa ng bahagya, maapektuhan yung sentro ng Bagyong Emong, itong mga areas pa sa may Ilocos region, sa may Cordillera region, plus lalawigan po ng Cagayan and Batanes. Ito po yung ating tropical cyclone wind signal number 1 sa ngayon. Meron na agad tayong wind signal number 1 at nakaka-apekto na po agad-agad yung malalakas po na hangin dahil malapit na nga sa lupa itong si Bagyong Emong. Meron tayong signal number 1, buong Ilocos Norte, western portion of Ilocos Sur, northwestern portion of La Union, at western portion po of Pangasinan. So base sa ating latest track, posible pa na madagdagan itong mga lugar na magkakaroon po ng mga wind signals or babala sa hangin sa loob po ng 2 araw. At dahil nga posible lumakas pa ito bilang isang tropical storm, posible magtaas din po tayo ng hanggang wind signal number 2 dito sa mga areas po sa Cordillera at saka po sa Ilocos region. So lagi po tayo magantabay sa ating mga updates. Ito naman yung masasabi nating mas mahalaga po sa ngayon na malaman, no? Itong mga magiging pag-ulan natin sa loob ng 3 araw, lalo na po for the next 24 to 36 hours, yan po yung pinakang crucial dahil mas maraming lugar po maapektuhan, hindi lang po ng habagat, kundi directly po coming na rin dito kay Bagyong Emong, dito sa may West Philippine Sea. Meron tayong pula, kulay pula po associated sa more than 200 millimeters na dami ng ulan. By nature po yung mga pag-ulan na ito, no, ay heavy to at times intense and at times torrential rains po, no. Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro hanggang bukas ng tanghali, pinakamalalakas yung pag-ulan. Ito po ay dahil sa habagat. Yun naman pong kulay orange, 100 to 200 millimeters sa dami ng ulan. Nandyan pa rin po yung mga possibilities ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Dito po sa La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan. Dito sa Metro Manila, 100 to 200 millimeters din po, maging sa Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, at ilang pambahagi po ng Luzon. Hanggang dito sa may Bicol region, actually possible po na umabot din sa 100 millimeters ang dami ng ulan. Sa Visayas, affected din po ng hanggang 100 millimeters sa dami ng ulan ang Antique and Iloilo, kaya may chance pa rin po ng mga pagbaha. Given na rin na nagkaroon po tayo ng mga pag-ulan itong mga nagdaang araw. Bukas naman po ng hapon or Thursday ng hapon hanggang Friday ng hapon, ito yung times po, no, na pinakamalapit itong si Bagyong Emong dito sa may Ilocos region. So we're seeing na mas mag-intensify pa po yung mga pag-ulan natin dito sa may Ilocos region, lalo na po sa La Union, Pangasinan, and Zambales dahil magkakaroon na rin ng interaction
yung habagat doon sa bagyong Emong. Possible po na umabot pa rin siya sa more than 200 millimeters yung dami ng ulan. Yung kulay orange naman po or 100 to 200 millimeters na dami ng ulan, possible po Thursday to Friday dito sa natitirang bahagi ng Ilocos Region, Abra, Benguet, Tarlac, Bataan, Pampanga, Bulacan, pababa po ng Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro. And over Metro Manila po, possible magkaroon ng bahagyang pagbaba po ng dami ng ulan na babagsak po simula po bukas hanggang sa Friday. Pero magkakaroon pa rin po at times ng malalakas na mga bugso ng ulan, gayon din sa Rizal, Laguna, Quezon, Nueva Ecija, paakyat po ng Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Apayao, hanggang dito po sa Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, at lalawigan po ng Palawan. Then pagsapit po ng Friday ng tanghali hanggang Sabado ng tanghali, ito po yung times na nasa itaas na po ng Batanes ang bagyong Emong at nakakaapekto pa rin po yung habagat natin, no? Lalo na sa may western side of Luzon. So asahan pa rin yung pinakamalalakas na ulan over La Union, Pangasinan, and Zambales, habang meron pa rin tayong 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan dito po sa Ilocos Provinces, Abra, Benguet, Bataan, Occidental Mindoro po at lalawigan ng Palawan. Bukod po dun sa direktang epekto nitong si Bagyong Emong, yung mga wind signals po natin kanina, direktang galing sa bagyo, pero itong mga lugar na nakikita po natin ay mga hangin naman po na galing sa southwest monsoon. Mayroon tayong mga pabugso-bugsong hangin, hindi naman po siya consistent or persistent na bugso, no? Pero paminsan-minsan makakaranas po tayo niyan sa Zambales, Bataan, Bulacan, Aurora, and Metro Manila ngayong araw. Gayun din sa buong Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, buong Visayas, Zamboanga del Norte, hanggang dito po sa may Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental, and Davao Oriental. Lahat po yan ay dahil po sa habagat. Then by tomorrow and Friday, kung mapapansin din po nila yung mga lugar na affected, throughout the country po na magpa-persist pa rin yung pabugso-bugsong hangin, epekto po ng southwest monsoon. Kahit pagsapit po ng Friday and Saturday, unti-unting lalayo na po itong ating mga bagyong minomonitor. Pagdating naman po sa sea conditions, sa ngayon, wala pa naman tayong nakataas po na gale warning, pero yung ating mga may wind signals po kanina, yung mga nabanggit natin sa may Ilocos Region, automatically po suspended yung sea travel for all types of sea vessels. And then nasa sa inyong mga Coast Guard na rin po, no, lalo na kung napapansin nila na malakas yung ulan, eventually po lalakas din yung ating mga hangin dyan at tataas yung mga pag-alaw. Nasa sa inyong Coast Guards din po kung magkakaroon ng mga sea travel suspensions, especially po sa mga maliliit na sasakyang pandagat. At as of 11 in the morning po, meron tayong nakataas na heavy rainfall warning. Ibig sabihin, meron tayong naobserbahan na malalakas na ulan in the last hour at posibleng magpatuloy yan in the next 2 hours. Red warning po tayo, or ibig sabihin, torrential rains ang posible sa lalawigan ng Zambales. Take action na po, no? Lalo na kung kinakailangan ng mga rescue and evacuations sa inyong lugar at tumaas ang tubig. Orange naman po, orange rainfall warning ang nakataas sa bahagi ng Tarlac, buong Pampanga at Bataan, bahagi ng Bulacan, maging dito rin po sa Metro Manila, at sa Cavite, ito po ay dahil sa habagat, at meron tayong yellow warning sa natitirang bahagi pa po ng Tarlac, rest of Bulacan, buong Rizal, meron pa rin heavy rains, buong Laguna, and buong Batangas. Meron din po tayong rainfall warning sa may norte naman po, no? Itong sa may Ilocos Norte at Ilocos Sur, yan po ay direktang epekto na nitong si Bagyong Emong. Dito sa may areas po ng natitirang bahagi pa ng Cordillera in Ilocos Region, meron din po mga pag-ulan na asahan. Sa Abra, meron tayong yellow warning. At sa may Kababuyan Islands. Habang dito naman po sa may Southern Luzon and Visayas, asahan din po yung malalakas na ulan sa susunod na mga oras. Meron tayong red warning po sa malaking bahagi ng Occidental Mindoro, orange warning for the rest of Occidental Mindoro, and yellow warning naman po for the next 2 hours, heavy rains po sa Antique, Iloilo, Guimaras, at hilagang bahagi po ng Negros Occidental. So yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Mula po sa weather forecasting section po ng Pag-asa. Maraming salamat. Maraming salamat, Engineer Ben.